Is any among you afflicted? Let him pray. Is any merry? Let him sing songs. Is any sick among you? Let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with the oil in the name of the Lord. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up. And if ye have committed sins, they shall be forgiven. Confess your faults one to another and pray one for another, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Elias was a man subject to all like passions as we are, and he prayed earnestly that it might not rain. And he prayed not on the earth, but the space of 3 years and 6 months. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruit. Brethren, if any of you do err from the truth, and one convert him, let him know that he which converted the sinner from the error of his way shall save a soul from death and shall hide a multitude of sins. Let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong mga salita again, sa pasensya ng bautisan, especially kayo, Panginoon. Samahan niyo po kami, uruan, Panginoon, gabayan sa pag-aaral ngayon ng another virtue of the faith, Panginoon. I pray na ma-absorb namin to, Lord. Medyo basic, but at the same time, napaka-importante. So, Panginoon, kayo pong magluwalhati, kayo pong magbasbas. In Jesus' name we pray. Amen. Napapuna po. Amen. Good morning po sa lahat. Hindi talaga pantay ang bangka, ano? Yung iba, samahan niya si, ano? Si Desiree. Ha? Okay. Title po nito is Establish Your Heart. Establish Your Hearts. Okay? Subtitle natin, Patience as the Groundwork of Our Ministry. Patience as the Groundwork of Our Ministry. Pag sinabi establish, pag-usapan natin yun. Yung pinaka-topic natin is patience. So basic pero kailangan. Pag sinabing groundwork, parang ito po yung lahat po ng... nakita yung building na mataas, kahit hindi ganong kataas, lahat yan, una, ang aayusin muna dyan yung nakapagpapatungan, okay? At pagtatayuan ng building. So, groundwork, kailangan natin ng patience kung tayo magiging maayos na mga lingkod ng Diyos, especially sa church. Okay? So, kailangan maintindihan natin yan. At, magkaroon tayo ng patience. Sino ditong walang patience? Tingnan ko yung mga mukha nyo. Yun naiinip na. Gusto nang kumain agad. Umuwi. Isa pa lang eh, no? Sabi nga sa inyo, baptist preaching, 1 oras yan. Standard. Kailan lang. Tingnan ko yung iba. Pambira talagang lalagpas. 1.5. Mga ganun. Eh kayo, 45 minutes pa lang. Basta sumuwi si mangot na eh. Ganyan na ng ganyan eh. Ganun po tayo dito. Ngayon, pwede naman yung bumalik sa Catholic. Huwag sana. Eh doon, talagang di ka maiinip. Hindi, may inip ka lalo kung ligtas ka. Amen? Tsaka hindi ka rin pupunta sana doon. So, kasi dito nag-aaral talaga tayo. So, ang daming kailangan alalin. Kaya nga nireview ko. Inantok na lang ako. Pero ito talaga kasi yung kailangan natin na sa church. Amen? So, kahit medyo nag-okay na tayo, hindi naman sa nagyayabang, hindi talaga. Pero church natin, kahit bago pa lang, soul-winning church na, dami na nating, ano, talagang puro doctrine. Okay, seminar, pag di kaya ng Sunday, morning, afternoon, kasi kulang pa, Thursday, kulang. May seminar, yung pumunta yung gusto. Amen? Whole day, salib na tayo maggala, kasi wala rin tayong pera, di ba? Eh, napakain tayo kagabi, no? Kasi birthday ni, ano, Aiden. Ayoko ng mga ganun, eh. Eh, masarap naman yung pizza, di ba? Sino nag-uwi? Nahanap ko yung sarap nun, eh. Tinatanggal yung gulay, man. Ito, parang mga bata, ito, mga ito, sabi ko. Tapos nakita ko si daddy, tinanggal din. Anyway, so ba tayo? So, kailangan natin ng patience. So, yun, yung church natin, okay, nagagawa natin yung mga nagagawa. Kaso nga, baka iba sa atin nakakalimot. Dahil, minsan napansin ko nga iba, minsan walang tiyaga sa, alam mo na, pumising ng maaga. Yung iba, nakukulangan na ng patience sa pagtuturo. Minsan, mainitan ng ulo. Yung iba naman ay Nga, napapansin ko po lahat yan. Isang tingin ko nga lang sa inyo eh. Kaya minsan nami-miss ko yung dating kasigasigan ng iba naman. So iba naman ay, yun nga, lumiliban, nalilate naman na. Iba naman ay, so anyway, ganun po talaga, parte ng ating buhay. Pero, kung tayo magiging maayos na church, maglilingkod sa Diyos ng maayos at therefore magpo-produce ng maayos na mga Kristiyano din. Amen, mas maraming maligtas at paglaligtas, mag-disciple, maglingkod din sa Diyos yan. And then, alam mo na, circle yan eh. So, kailangan natin ng patience. Amen? Aminin ko sa inyo, minsan ako nakawalan din yan. Kaya nga gusto ko i-preach to eh. Lalo pag may maingay, kahapon po, para akong ano eh, buti hindi pa ako high blood. Ang sakit po ng under ko, high blood po yun eh. Buti ako baliktad dati, low blood ako eh. Pero nagpastor ako, parang hindi pa ako nagpapa-BP, feeling ko, high blood na ako. Hindi, medical condition yan, pero hindi ko lang alam. So yan, si Richie, bukong yan lang pala kailangan yan. Yan, siya, iba na yan, kailangan yan. Amen? So, mag-aaral natin ngayong araw, malamang hindi ko matapos na ng umaga. Pwede ba kayo maging patient? Amen. Ito po yung outline ko, medyo baba. Pero basic po kasi yung patience. Kaya again, ang title po nito, Establish Your Hearts. Subtitle, Patience as the Groundwork of Our Ministry. Pwede ka na mag-minister nang wala kang patience. Hindi, mahirap. Pero ang gusto kong i-emphasize ngayong umaga at hapon, dagdagan pa natin, amen? Kasi lahat po yung nakakapekto. Iba po yung nakakita, anong magandang gawin. Nari, kahit yung mga cellphone, kung ano man yan, ano ginagawa nyo? Gitara. Alam nyo, lahat ng magandang product po, kailangan nyo ng patience. Lahat. Ganon din ang sermon, ganon din ang church especially. Yung mga anak natin, kung maiging maayos yung anak natin, huwag kang mainggit sa iba tapos ikaw, hindi mo pinapalaki yung anak mo na maayos. Hindi yung basta-basta. Nung maiging matinuya, matalino pa, makadyos pa. Kung wala kang patience. So ngayon, mag-aaral natin ngayong umaga, bakit kailangan tayo ng patience? Anong importansya niyan? At ano yung gagawin ng Diyos, ng Diyos sa atin? Na mabuti pag tayo ay patient. Amen? Personal ito at corporately. Ibig sabihin na sa'yo. Kasi minsan, kunwari, malagay kayo, for example, sa isang pamilya na sila walang patient, ikaw meron. Eh, may benefit pa rin sa'yo yun. Amen? At kung sila hindi, medyo hirap. So, ganun din sa church. Minsan, nakapunta ka sa church na hindi maayos. Okay? Hindi ko sinasabing malis ka na agad dyan. Hanggat maaari, magstay ka, gawin mo yung ayaw mong gawin. Hindi talaga. At least, pwede mong yung sarili mo ay ayusin mo sa Panginoon, maglingkod ka na maayos. So, ganun din yung sa patience. Pero ang goal natin is maintindihan natin yan kasi pareho yan eh. Both personal tsaka corporate. So, marami yan. Okay? Okay, number one. Hindi, doon muna tayo sa definition. No? Patience. Ano mag-ibig ng patience? Very basic. Sinabing patience, isa ba sa synonym po niyan is long-suffering. Okay, sa Bible. Sa King James na kung saan ito ginagamit natin. Pero nag-focus ako sa mismong word na patient, patience. Tingnan na rin natin, ha? This, nag-update pa. Daming ating ano ngayon, ha? So anyway, nino ko lang yung patience po sa Bible. Napakarami. Yung patience, lagpas 30 plus yung patient, it konti lang. Pero doon na lang tayo sa patience. Daanan natin to. Kasi dito po yung mga example sa Bible. Sino yung alam nyo na patience sa Bible, character? Yan, very good. Mabanggit natin mamaya yan, di ba? Kanina. Nabasa nyo ba yun? Patience muna. So, madalas dyan is, napansin ko dito, New Testament lang. O siguro, sa Old Testament, puro long-suffering, ganyan-ganyan. Pag patient, meron sa Ecclesiastes, pero ano. Anyway, ito po yung kwento, no, sa Matthew 18. Kung naalala nyo po yung nangutang, naalala nyo? Tapos, kinuwelyuhan niya yung nangutang sa kanya, pero siya pinatawad. Ito po yung sabi niya, Lord, have patience with me and I will pay thee all. Ito na yung sinabi ng kanyang kapwa-servant sa kanya. So, ano yung sabihin ng patience ngayon? Dito sa bagay na ito, minsan, pagpasensya mo daw yung mga nangutang sa'yo, kasi, alam mo na, kaya ang mga pinangutang gusto mong tulungan. Eh, pero syempre, utang yan, kailangan Bayaran. Eh, minsan di mabayaran. Hirap. So, ngayon, be patient. So, kasi ang alam niyo na kwento dito, di ba? Yung isa, pinatawad. Yung isa, hindi niya yung pinatawad, hindi siya nagpatawad. But anyway, minsan kailangan ng patience. Ano pa? So, ito po yung ano to? Yung parable of the seed and the sower and the soil. Parable of the soil. Okay? So, sabi dyan, yung good ground, isa sa mga nabanggit dyan, ito po yung mga klase ng tao. Okay? Bilisan ko na lang kasi introduction lang po ito. So, yung, alam nyo na yung una, yung sa wayside, hindi naintindihan, yung mabato, ano yan, madaling sumulpot kaso hindi nag-uugat. Tuloy ba sa, tingnan nyo yung ating history ng church natin, 4 years pa lang tayo, at kahit sa iba, yung mga hindi nagtyaga, makinig, mag-attend, makinig ulit, no? Mag-aral. Ang nangyayari, hindi lumalago, hindi lumalalim, and therefore, hindi lumalago. So, nawawala. At yung pangatlo is yung thorny, lumalago naman, kaso maraming cares of this world, gusto nyo, mahirap naman yan, paano yung future ko, paano? Ang hirap naman yan, wala kang kayamanan, gusto ko yung maman. Paano yung anak ko, paano yung, hindi rin lumalago. Amen? Pero yung pang-apat nga doon, yung good ground, so ito yung mga tao, mga Kristiyano, lumalago. At isa sa mga nabanggit dyan is patience. Okay? So, ano pa? Ito naman, Luke 21. Anong context ng Luke 21? End times po yan. So, kaya sinabi dyan, in patience, possess ye your souls. So, isabihin talaga, ngayon po, malapit na po yung end times, malapit na ba yan? Kaya kahapon yung pinapakinggan namin sa sakyan eh. Sinagsawa na ako sa Lukulele niya. Hindi naman. Pero, importante po yung end times. So, inaaral naman natin yan. Pero, ngayon, at even sa pagdumating na po yung kailangan natin ng patience, ano pa? So, the very, ano, no? Sabi dyan, glory in tribulation, also knowing the tribulation, work it patience, patience experience, experience hope. So, we may, excuse, na binabanggit dito na kailangan natin lahat, pero isa yung patience doon. Pag naghahanap ka ng trabaho, hinahanap experience. Kahit nung kami bago, lalo ngayon sa Facebook yung mga meme, di ba? Sabihin, ba't ako hinahanapan ng experience? Kaya nga akong gatrabaho para mag-experience. Loko ata tayo yung ganyan, di ba? Di ba? Paano ka, sabihin nun, magtrabaho ka muna sa iba. Pwedeng ganun. Yung mga hindi naghanap na experience. Meron namang ganun. Pero, bago ka magkaroon ng experience, patience. Amen? Kayo mga bata ngayon, sino na asal sa pag-aaral? Tagal naman. Kami gusto namin bumalik dyan eh. Sarap-sarap yan eh. Aral-aral ka lang. Baon, pasok. Ngayon ako, sinasabi ko sa inyo, pag nagtatrabaho ka na, walang magtsatsaga sa'yo doon na ano. Anya-kanya doon. Lalo mga lalaki. Ay, wala tayong choice. Yung babae, mag-iisip yan, pwede ba akong magtrabaho? O pwede kong iasa sa asawa ko dahil dapat lang naman talaga. May choice sila eh. Tayo wala. Okay, yeah, mga lalaki ha. So, kailangan ng patience. Ano pa? Sa Romans 8. Yeah, madami po ito eh. Isa natin, Romans 15. Nasabi lang, yan, sa scriptures, kailangan mo maging patient. Ganun din naman. Sa Romans 8, ay pag umaasa ka, kailangan mong may patience ka habang naghihintay ka. Okay, again, mga bata pa lang to, tinuturuan natin ng patience, di ba? Tulad ng anak ko to, minsan, ano to, walang patience eh. Mabagay, katulad kahapon, ang haba nga naman ng ano, no? Long ride kami. Pag gutom na yan, nakaupo ng matagal, wala ng patience, katulad ngayon na naman. Minsan yung kuya niya walang patience, kasi ang kulit. Ano talaga, amen? Gusto nyo ba, wala kayong kapatid? And then sabi din, now the God of patience, Romans 15. Romans 15, context. Then po, last, ano na po yan eh, last chapter, second to the last. Ano yan, so nag-ano na siya, nagbibili na siya. Isa sa mga kailangan mong, nililingkod ka sa Diyos, patience. Ganun din naman dito. 2 Corinthians, much patience in affliction, necessity in distress. Kailangan po natin pagdaanan yan. And then, and other things, no? So, laging kasama po yung patience sa ating paglilingkod. Okay? Ito yung final natin mamaya. So, yun. So, may ano ba kayo sa patience na hindi naiintindihan? Napakadali yan eh. Tulad ngayon, okay? Bago nyo maintindihan yung dapat nyo maintindihan, ilang beses kayo dapat umaten. Ang dami. Hindi mo nga alam kung ba, ano eh. Salamat nga, dito kayo kasi I believe, iniwala rin kayo sa ating cause dito, ang Panginoon. So, in-establish ang Panginoon, may church, mag-aaral ng salita ng Diyos. So, tuloy-tuloy yan. Hindi yan tipong once lang, din okay na. Kasi ngayon, may mga bago tayo dito ngayon. Hindi lang pwedeng kung ano yung alam nyo na, yung ating pinag-aaralan. Basta dapat upgrade lagi. Yung, dapat maano na tayo ngayon, 4 years na tayo ngayon eh. Tapos na natin yung Revelation Day niya, ano pang gusto mo. So, minsan, pag may bago, babalikan yan, ihintayin natin, kailangan ng patience. Amen? Sinong na iinip? Pag kayo ay, basta dapat gusto ko, malalim masyado. Lalo naman ako. Diba? Pag may bago dito, namutuwa ako, pero titingnan ko pa lang, nako, kailangan to, basic na naman. Diba? May mga anak natin, ganun din naman. So, kahit agad-basa tayo, mga anak natin, lumalaki, babalikan mo na naman yung basic. Ganun talaga. Okay? So, sino yung mga example? Si Job. And then, basically lahat. Si Abraham. Diba? Kung patient at patient, si Abraham, pinangakuan siya. 70 years old pa lang siya. Kailan siya nagkaanak? 100 taon na. So, 30 years ka naghintay. Tapos yung kaya huwag kayo magreklamo. Amen, mga bata. Tandaan nyo lang lagi si Job. Si Job, tsaka si Abraham. O, sino ba? Naghihintay din to eh. Si Noah. Basically, lahat ng lingkod ng Diyos. Sino pa? Si Paul. Kahit sino. Moses. Joseph. Diba? Si Daniel. Si Ezekiel. Lahat. Jeremiah. Hindi pwedeng walang patience. Kaya basically, kaya tayo magka-patient. Ngayon, itong mga bago, ganun din. Sino naiinip dito? So, yun sa halahala, ganun na naman. Kaya nga kahapon po, talagang hina-high blood ako. Kasi, iba, tuturo ko magbasa. Sabi ko, dali niyo yung Bible niyo, ha? Opo. Next week, ganun ulit yun. By the way, yun pala, sabi ko sa lang, maligo, mag-ayos ng damit, dali niyo yung Bible. Wala na. Lagi, ha? Kasi doon minsan nakasana yan, eh. Salamat nga, umaten sila. Pero umpisa tayo sa umpisa na naman nun. Kasi ibang tao yun. Nakita nyo ba? So, ganun po yan. Kailangan ng patience. So, di ka natapusin to. Gusto ko lang puntahan sa Ecclesiastes. Ano naman yun? Patient. Tingnan nyo, ha. Sino nag-ano ng keyboard ko? Sa Psalms, sa Ecclesiastes. Sabi doon, sabi pala dito, rest in the Lord and wait patiently for Him. Psalms. I waited patient. Ano yung common? Wait, di ba? Pag sabihin, eh, naghantayin na nga ako, hindi ka naman patient. Pag sinabi ko na, ngayon, anong oras na? Sino dito naiinip na? Buti si Richie, ito lang katapat. Kung alam ko lang, dapat lagi binigyan to na scale. May budget na to ng ganyan eh. Kasi na naiinip na. Diba? So, ganito po yan. Salamat. Iba, naghihintay. Pero alam ko sa inyo, naiinip na eh. Hindi nakikinig na eh. Hindi na nakatingin. Okay? Labas-labas. CR-CR. Inom-inom. Alam nyo, pag kayo yung naghihintay nga, hindi naman kayo patient. Diba? Sabihin, o na, usapan natin. Ito, schedule na natin to 11 hanggang 11:30, tapos tayo. Eh, kung naghintay ka nga, nakaupo ka nga dyan, okay, waiting ka, ibig sabihin. Anyway, natuwa ako dun sa, sa meme, sabi. Pag naghintay ako sa waiter, kasi waiter, ang tagal naman ng waiter. So, waiter ka din, diba? Alala ko lang. Yung waiter, dapat sila na yung aga niya. Anyway. So, pag naghihintay ka, dapat patient. Walang kwenta yung nahinintay. O, pupunta ako dyan, 11:30 ha. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Nasaan ka na? Pag naghihintay ka, be patient. Amen. Yung sabi dito, wait patiently, wait patiently, wait patiently unto the Lord. Okay, so dito tayo sa Christian. Sabi dito, better is the end of a thing than in the beginning thereof. And the patient in spirit is better than the proud in spirit. Ano yung napansin nyo? Kabaliktaran ng patient is proud. Ganun po yung katulad nga ano, pag sinabing 11:30 usapan, 10:30 pa lang, text ka ng text, tawag ka na. Sigurado ka ba dyan? Oh, ano na ginagawa mo ngayon? Oras lang ang sinabi. Amen? Ganun din dito, alam nyo na ang schedule natin. Tagal na mata, hindi mo maintindihan yung sermon. Pag wala kang patience. So, yun, nabanggit na natin, bata, matanda, kailangan mo ng patience. Dito ngayon tayo sa James 5, kasi nakita ko dito, ang ganda eh. May yung context natin ng patience sa paglilingkod sa Diyos. Amen? So, kaya, why should we have patience? At ano yung mabuting magagawa ng patience sa atin, personally, corporately? Number one, kung binasa po, nabasa natin kanina to, di ba? So, sabi dito, nauna yung mga mayayaman. Anong kinalaman sa patience ng mayayaman? Patient ba yung mga mayayaman? Yun ang tanong. Depende naman. Yung iba yumaman dahil sa patience. Nagtiyaga, nag-aral, nag-business. Okay yun. Pero sa context kasi ng James, medyo kalaban sila sa James. Alam niyo ba yun? Napansin niyo. Kaya naalala ko nung Sunday school teacher ako, nagtanong sa akin, Sir, bakit ano? Ba't sa Bible, ba't yung mayaman panalangin kontra bida? Eh siyempre, binabasa ko na yung Bible. Oo nga eh, napansin ko din yun. Kaya hindi ko makakalimutan yun kasi nag-ano akong sumagot eh. Sabi ko naman, hindi lang masama maging mayaman, kaso madaming mayaman, hindi ganun nakuha. Kaya point number one natin, okay, ang context dito, again, dito yung mga mayaman, with patience, with godly, at legit silang yumaman. Hindi, ang context dito yung mga kabaliktaran. Okay, kaya na, point number one, nung kinalaman sa patience niyan, hindi mga patient. Alala ko to si Bongbong Marcos. Okay, so special mention kasi yun talagang perfect example natin sa panahon ngayon. Okay, so baka may humahanga ka sa inyo dyan, huwag naman. Kaya may kilala ako, ganun. Anyway, ano sabi? Kasi nga, newsfeed talaga minsan nakakaano eh. So may statement siya kamakailan, sabi pa naman niya, I am a frustrated scientist. Ano siya ba yan? Alam mo na kasi pag andong ka na, wala nang ano sa inyo dyan, kampi na lahat sa iyan eh. Kasi syempre may mga kalaban yun, di ba? Mga pinifeed nila, yung ano eh. Mga negative. But anyway, pansin-pansin mo, binasa ko, hindi ka naman lahat. Sino nagsasabi sa inyo matalinong tao si Marcos? Bongbong. Ang tatay niya siguro, di ba? Pero corrupt din. Pero yung sa statement niya doon, parang sinasabi niya, inukumpara niya yung sarili niya sa mga scientists. Tapos bandang huli, natawa ako kasi bandang huli, binanggit niya mga tao, di naman scientist. Sabi niya kasi, sayang, di ako nag-aaral masyado. Gusto ko talaga maging scientist ng bata ko. Yung mga ganyan-ganyan palit niya. Ayun, sana nag-aaral ako. Katulad ni Bill Gates, ni Jeff Bezos, tsaka ni Elon Musk. Isip-isip ko, di naman scientist yung mga yun ah. Kaya natatawa ako, na-frustrate ako, na nahihiya ako para sa ating bansa, no? But anyway, kasi ganun nga, imagine mo ikaw, anak ka ng diktador. Sige nga, magsisipag ka ba? Kaya yun ang issue sa kanya, ewan ko ba't yung iba, binoto pa rin eh. Spoiled yun! Walang ginawa yun kasi umpisa pa lang, binalak na nila yun. Naitago yung kasalanan nila, yung mga ninakaw nila, at pag ikaw ay naging diktador, hindi mo diktador, kahit maging presidente ka lang, immune ka niyan. Amen? Kaya, ayun, natawa ko, nahihiya pa sa bansa natin. Kaya point number one, bakit tayo magkaroon dapat ng patience? Kasi yung mga mayayaman, those that don't have patience, can expect misery. Yan sabi dito sa verse 1 to 6. Okay, binanggit po dito yung mga mayaman, no? So, kayong mga mayaman, oh, sige, anong sabihin sa atin ng Diyos? Weep and howl, for your misery shall come upon you. Ang tindi naman ito ni James talaga, no? Again, lahat, ha? Pero karamihan yan sa Bible. Sabi niya sa Bible, huwag kang maghangad na yumaman. Pero ngayon, kahit mga pastor, ano niya sabi? 1 Timothy 6, 9-10. Ang sabi doon, but they that will be rich fall into temptation and a snare, and to many hurtful lust. Malimutan ko tuloy. Basahin na natin. Which drawn men into perdition. Malimutan ko tuloy. Oh. Naipakaya na itong bata. Pakibasa po. Ready, go. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drawn men into destruction and perdition. 10. For the love of money is the root of all evil, which while some committed after, they have erred from the faith, and pierced themselves through with many. Okay, maganda ba maging mayaman? Sino mayaman dito? Masama ba maging mayaman? Yan, yung sabi ko. Diba? Huwag din naman tayong over, diba? So, kung pinayaman ka ng Diyos dahil ikaw ay tapat at legitimate naman yung sabihin nating way kung paano ikaw yumaman, hindi po masama yan. Pero actually, sa Bible talaga, mayroong mga pinagbawalang yumaman din. Okay? So, hindi natanggapin na iba yan, pero yung mga leader, especially. Kaya sa atin, sa pastor, ngayon natin ina-apply yan. So again, wala tayong pakialam sa iba. Kung magpayaman sila, hindi naman natin sila tutulig sa'yo. Pero sa sarili natin, ina-apply yan. Ganun din kayo. Kung nakikita nyo, yayaman kayo, makukompromise naman ang pananampalataya nyo. For example, may nag-offer sa'yo. Sige, dito ka na sa abroad. Si Brother Brian, malaki ang ano dito, kita dito. Ganyan lagi yan eh. Kaso, asawa mo, bye-bye. Skype na lang. Usap pa ba Skype? Ang hirap nun. Amen? In church, mapabayaan mo. Eh, okay lang yan. Patay ka. So, pag gusto mo yumaman, tapos ang mapabaya mag-compromise ka, yun ang masama. Kaya nga, lagi natin pinag-aalala sa church, ano yung mas importante? Alam ko, importante yung pera. Pero hindi ka kasing importante ng maraming bagay na pinag-aalala natin. Amen? Tandaan niyo po yun. So, hindi masamang mayaman. Pero sabi dito kasi kanina, they that will be received. So, gusto mo na agad yumaman. Hindi po yung pera, ginagamit lang natin. Okay? Kitain mo, maging part ka ng society na maayos, para magkatulungan, at masipag ka, madiskarte, maayos. Hindi naman pwedeng walang bayad dyan eh. Hindi naman pwedeng walang balik. Ganun lang dapat utak natin. Doon tayo nakafocus bilang mga Kristiyano na alam natin, ilang taon lang tayo dito, mamatay tayo lahat. Doon, sa mo, ano yung effort mo, yung kayamanan mo, yung pera mo, yung sa mo yan, ano yan, sa mo yan ilalagak. Okay? So kaya, again, di masamang maging mayaman, pero very, very, tawag dito, napakabihira na lang. Na yung talaga, gusto ko yumaman. Kaya lagi kong inaano yan, kung saan ako makapagturo, kasi kahit mga Baptist ngayon, ganun. May mga gasabi pa, dapat lahat ng Kristyano mayaman eh. Isip-isip ko lang. Nung una ko narinig yun, talagang may umano sa akin eh. Ramdam ko eh. Parang mali yun. Nung pinag-aralan ko, talagang mali. Pero yung iba, may audacity na sabihin yun. Sa pulpit pa. Anyway. So, kaya sabi sa 1 to 6, nabasa naman natin yan. Anong ginagawa ni dito ni James? So, maganda may patience. Kasi pagkatulad ka ni BBM, yun na sabihin ko ha, BBM, sino natutuwa dito, I honor BBM. Gusto kong maging katulad niya. Spoiled, sinungaling, magnanakaw, mayaman na, magnanakaw pa ulit yun. Kasi kahit basahin mo itong James, ganun din ang judgment ng Bible sa kanya. Kaya, basahin ko lang din ha, sabi dyan. So, misery shall come upon you, your riches are corrupted, and your garments are not eaten, your gold and silver are conquered. Yung moth eaten, hindi nyo nabasa kanina yan, moth, ito po yung moth, yung specialist na panahon nila dati, walang ganyan, walang screen. Alam niyo yung mga moth, at kung ano-ano mang klase ng insekto, kakainin yung mga, lalo yung mga damit natin, di ba? Yung isang damit ko, nakita ko, butas na eh, hindi ko alam, kasi nga, problema kami dyan eh, so daga. Anyway, lalo na pag hindi yan protektado, sinasabi ni James dito, kahit ano pang, ano ba, yung, again, yung dating mga sapatos ko dyan, dahil yung nagagamit, nasira na rin. Alam nyo, napakamahal ng bili mo dyan, Tapos baka may inaaway ka ba dyan, huwag ka naman nagnakaw sana para magkaroon yan. Ano mangyayari dyan? Isang araw may sira din. So ano sinasabi ng Panginoon? Maling mali na ikaw ay maging mayaman tapos ang tinarget mo sa buhay mo, yung mga mundo, kahit gold and silver, hindi na isira yan, halos, di pa rin. Nasisira pa rin yan. Okay? And yung mga ano man yan, mga sasakyang na, kinakalawang, ano man yan, at napakayaman mo, nasabi dito, ye have heaped treasure together for the last days. At sa ibang interpretation po, nagpapakayaman ka, nag-iipon ka, bandang huli, yan mismo yung sisira sa'yo. Amen? Amen? Amen. Paano nangyari yung pasto nag-ipon nga, paano sisira? Ganito po yan. Especially spiritual, ha? Pag inipon mo, inipon yan, hindi mo binigay pa sa Panginoon, yumaman ka nga, bandang huli, siyempre, mahirapang ang bitawan yan. Alam nyo po, yung mga mayaman ngayon, kaya kahit saan, kahit kailan, kahit dati, may ibang expectation sa sarili nila. Hindi yung basta-basta pwede mong kausapin na katulad ng tayo, yung mga mahirap. Hindi yan, lagi may tinatago yan, hindi yung titiwala yan, kasi mayaman. Alam nila, iniisip nila, kahit may, kaya pag nag-soul winning tayo, naku, isipin agad dyan, peperahan ako nito eh. Oo. Kaya mapapabuti ka ba nun? Hindi ka mapapabuti nun. Kaya ang point number 1 natin, sabi ko na ba? Those that don't have patience, katulad yung mga BBM, mga walang patience, pero yumaman, you can expect misery. Yan ang sinabi dito. Tapos may sinabi pa dito. Okay? May sinabi dito, kept back by fraud. So, tapos tayo kanina sa budol-budol, di ba? So, alam natin yung fraud, nangloloko. Nangloloko ba lahat ng mayaman? Hindi naman siguro lahat, pero again, 99%. Lalo na sa mga worker, ganito po yan. Kapitalismo, hindi naman masama yan, pero ginagawa din ng kapital, siyempre pera. For example, ano magandang business? Hindi maganda. Yung hindi maganda, pero maganda. Ibig sabihin, kumikita, pero hindi maganda, ano? Sugal. Kumikita yan, hindi matalo yan kahit saan. Kahit saan bansa, basta siyempre yung mga corrupt official, mga peace nila. Hindi po yan mahulugi kasi nga, yung mga tao medyo ano yan sa kagahaman. No? Ano yan ang tawag dito? May inclination tayo dyan. Kaya ngayon, hindi malulugi sila, pero ang tanong, masesyaran ba yan ang salita ng Diyos sa palagay mo? Diyan sila yumaman. Kasi nasabi dito, ganun din naman yung by fraud, ibig sabihin, kaya po yung ibang company ngayon, ay, sa PLD, meron ganun eh. So pag maganda yung company, para magsipag yung mga laborer, mga empleyado, may silang ilatawag na arrangement na ano, pwede silang makinabang din sa pag sobrang yaman ng company, talagang kumikita. Kasi nga, dahil sa mga trabado din naman yun, di ba? Kaya meron silang arrangement doon, pag pwedeng kumita ka, pag lumalaki yung kita ng boss, ikaw din. Yun ang maganda. Pero karamihan, profit sharing. Thank you. Ganun po yun, no? So, pero karamihan, hindi ganun. Alam nila, hindi ka marunong, wala kang kapital, ka, magtrabaho ka lang dyan. Again, hindi ko sinabing mag-rebelde kayo, ha? Medyo advance kasi tayo ngayon. So, pag andyan ka na, sige, magtrabaho ka na lang. Ang Panginoon bawat sa'yo. Pero, sinasabi ko lang, doon tayo sa mayaman ngayon. Kaya alam nila, wala ka namang magagawa, anong gagawin sa'yo? Lalo na yung nabanggit kita sa abroad, ako, patay ka doon, magandong ka. Walang reklamo doon, hawak ko yung passport mo. Yung mga unskilled, ha, na laborer. So, kawawa ka doon. So, bakit? Kasi nasabi din na na-expose siya ng Bible, yung mayayamang karamihan. Kaya galit ang Diyos sa kanila, kasi mga budol-budol sila. Okay? Kaya sabi dyan, as in the day of slaughter. So, you have living pleasure. Ang sarap ng buhay nyo ngayon, ha? Okay. Sige lang. Huwag tayong mainggit to the point na gagayahin natin. Eh, pastor, sila, ganun eh, tayo, ganyan lang. Oo. Huwag ka makipag-unahan doon. Kaya nabanggit ko sa inyo yung estudyante ko sa Sunday school. Nakita ko na yun eh. Kasi nga, ganun yung mga preaching na narinig niya. Lahat ng Kristyano dapat mayaman. Eh, pambira, tanong ba naman sa akin? Ganun din sinabi sa akin. Eh, binabasa ko yung Bible, hindi. Dapat di mo gusto, hindi. Dapat mayaman ka. Kasi sabi sa 1 John, hindi naman ano, wala naman sa context. Kaya bandang huli, ano nangyari sa taong yun? Hindi ko na sabihin kung sino, pero yun, nakita niya. Nakita rin namin. Nag-networking, ang daming binola, ang daming ano, bandang huli, may death threat. Pero yung mama, nagkaroon ng poche, kung ano man niya, pinagyabang pa. Gusto nilang buhay na ganon? Walang patience. Inunahan, gusto mo, yumaman agad. Kaya yan po yan. Kaya sabi dito, as in a day of slaughter, sabihin, sige, mayaman nga, yaman niya. Bandang muli, parang nagtitik na pala yung oras niya. May oras ka din. At yun nga, maaga pa, ilang taon lang. Talagang nakita niya kung ano yung ginawa niya. Yung bunga ng ginawa niya. Ganoon sinasabi sa atin ni James. Kung spoiled ka, gusto mo agad maging mayaman, kahit panoorin nyo na yung mga dokumentary nung ano, na gustong isa-isahin, pero ang dami po niya, hindi lang ina-expose lagi, kasi nga minsan, yung mga news media sila, ganun din eh, kailangan na ma-expose nila yun. Kaya namimili lang po sila kung sino expose nila. Niwala kayo. So number one, bakit tayo dapat maging patience? Kasi yung mga wala niyan, sigurado yan, pwede mong expect, darating sa yung distraction. Nakakainip eh. Wala kang patience, pwede mo expect and distract later. Ganun din sa mga bata. Gusto mo mayaman agad, ayaw, gusto mo laro agad, gusto mo pleasure agad. Diba? Ganun ang aral eh. Hindi talaga yan ano, nakakatuwa. Unless napakatalino mo, minahal mo na yung pag-aaral. Yun ang maganda. Yung ikaw, yung hindi ka nagigisingin, hindi ka napipilitin, kasi nga natutunan mo ng mahalin yan. Yung knowledge, yan ang mga legitimate pursuit of life. Tandaan niyo po yan. Kaya sa atin, sa church natin, siguro na, wala na kayong question doon. Puro tayo aral eh. Mahalin niyo na. Amen? Ganun yung sipag, yung hugas lang. Minsan, nakakano niya, punta, drive na naman. Soul winning na naman. Iyak na siguro sa inyo sa iba eh. Patient lang. Amen? Kasi kung wala ka niyan, tapos ka, banda ulit. Number two, bakit importante yung patience? Ito sabi dito, but be patient therefore, brethren, to the coming of the Lord. Behold, the husbandman waiting for the precious fruit of the earth, and at long patience for it, until he received the early and latter rain. So, binigyan po tayo ng illustration dito na napaganda. Sino dito nagtatanim? Nakita natin, tayo hindi nagtatanim. Si ma'am, ako din. Mahirap pa magtanim. Mabilis ba yan? Tinanim mo mamaya, bukas, may ano ka na. Hindi ganun. Buti nga siya, nakikita rin sa halahala, di ba? Kaya kahit na paano, at least di tayo nagtanim, pero nakikitingin tayo. Uy, ani na naman. Uy, tanim na naman. Nag-umpisa lang tayo doon, April, di ba? Nakailang ani na sila. 2. Ganun pala yun. So, pag ikaw ay farmer, dapat kailangan mo patience. Hindi mo yung pwedeng, ilagyan natin ng ano, fertilizer para ilang araw lang. Yan, yung mga ano pala, yung mga manok. Kaya iba ayaw ng ano eh. Gusto nila yung gumagalang manok daw, di ba? Bakit? Kasi iba tinutulok ka ng tinutulok ka para mabilis lumaki. Ang laki kita, kaso walang lasa. Kaya, ang gusto kong point dito, number two, the fruit of patience is precious. Gusto niyo ba yung ganon? So, doon lang tayo sa manok. Gusto nyo ba, inalagaan nyo yung manok, kakainin nyo na, walang lasa? Sayang din naman, di ba? Ano pa, ganun din, mag-aaral ka na rin lang. Hindi mo inaral na mabuti, gusto mo, pumasa lang. Nangopia ka na lang. Naku, eh nag-aaral ka na rin lang, ilang taon lang yan. Amen? Amen. Aralin mo na. Ganun din, umattend ka na rin lang ng church. Makinig ka na. Tinutulong ka mag-pray, mag-pray ka naman maayos. Amen? Memory verse. Memory verse din naman eh. O, lagyan mo lang ng time. Makiano ka na rin. Maging patient ka na rin. Kasi nga, the fruit of patience is precious. Ibig sabihin, napakaganda. Doon mo ma-appreciate yan. Pag nakakita ka ng itong taong to, may kapitbahay ako, hindi naglalaro sa labas, lagi na lang sa loob, aral ng aral. Eh ako, laro ako ng laro, eh, pangit naman ang buhay nito. After, alam ano, after, yun, alam niyo yun. A few years later, Vera, ikaw yung, sipag mo pa rin, kaso hirap na hirap ka sa buhay, yung napaka-nerd naman ito. Yung pala, papilma-pilma na lang. Oh. Laki na kinikita. Amen? Be patient. Huwag kayong aral. Ganun talaga. Ganun din naman. Yung iba naman, ilagay natin sa ibang perspective, sa physical naman, di ba? Yung iba, ikaw, kain ka lang ng kain. Pinatamaan ako eh. Pero, ganun din. Kung ang pursuit natin is physical, minsan ganyan lang eh. Nung bago kami, ganun na kami ng ganun eh. Tagal naman. Tinitignan namin yung iba. Oh. Kaya pag tinignan mo, hindi yun isang araw, isang linggo, isang taon lang. Binild nila yun na, talino, nabagit ko na, ganun din spiritual. Amen? Hindi ka basta-basta yan. Yung iba na lumaki rin talaga sa church, pero hindi nakikinig, hindi sila puso, yung nakikinig nila. Bandang huli, may konting alam sa church, Kristiyano din. Ilang taon ko na, 10 taon na ako Kristiyano. Ganyan pa yun. Oh. Anong favorite memory verse mo? Parang si Trump daw, tinanong. Presidente yun eh, pakilala Kristiyano eh. O papahiya kang ewan, yan sabi ko sa inyo. Parang pwede siyang meme dun eh, si Trump. Oh, gusto nyo ganon? Ilang taong ang Kristiyano, wala akong memory verse. Basta meron akong memory verse dati eh. Memory verse nga eh. So, ano yung precious natin yan, soul winning. Naku, napakahirap yan. Pero kaya, amen? Tiyagaan mo, aralin mo yung mga verse, kabisaduhin mo, interpretation. Yung paano magbasa ng utak ng tao, pwede ba yun? Eh di yan, may preaching akong ganyan dito eh. Para matulungan mo siya, nasan na ba to? Naging honest ba sa akin to? Niloloko ko. Ang hirap mag-soul winning, pero pag nasanay ka, yan talagang precious. Pag naligtas yan, 1, 2, nagbibilang ka yan. Anong reward mo sa langit? Amen? Huwag kayong, sama-sama lang soul winning, sama lang. Hanggang sama ka lang, okay yan, kung wala. Pero sana, mas maganda, i-eye mo yung precious na fruit ng patience, ng soul winning. Doon ka magtsatsaga. Amen? Amen. Kaya sabi dito, anong sabi dito? Yan o, sabi, and hath long patience for it. Nagtanim siya. Di ba? Uy, kahapon, umani na naman kami ng gulay ni daddy. Nasa na ba yun? Bulok na naman dyan, ha? Ngayon, kaya kung precious yan, di mo yan pababayaan mabulok. Amen? So, ganun din tayo dito. Pag tayo ay, katulad ni Jaja. Sinatsaga ni mamihan yan. Kasi nga, kaibigan natin yung nanay, tata niya, na-share naman natin. Ganon din sa bading. Ewan ko, nakikinig. Eh si, yung mga parents niya, gusto natin ma-share lahat. Kung ayaw, mag-pray nyo lang. Amen? So kami nagtsatsaga dyan, tayo din. Sama-sama tayo, kay mag-anak nyo naman yan eh. So, yung tatay ko, pilosopo eh. Ganon din yung tatay ko. Alam nyo ba yun? Alam nyo na yan, di ba? Iyakan tayo dito, magkwentuhan tayo, pero anyway, number 1, bakit tayo dapat maging patient? Pag hindi ka patient, BBM ka. Yun na lang natin. Maintindihan agad natin, pastor. Naintindihan ko, pastor. Ayaw ko maging BBM. And then, number 2, basta hindi, number 1, you can expect misery pag wala kang patience. Awawa ka. Di ka nag-aral, di ka nag-toothbrush. Yun lagi nag-station dito eh. Di ka nag-toothbrush ha. Sige, kain ka lang ng kain. Pag laki-laki mo, manliligaw ka. Gundo nung yagawan ko nga. Kaya sa ngipin mo. Eh, buti kung mayroon kang... Yun nga maganda kung may pang paano ka. Pero, gusto ko lang sa mga hindi ako nang open dito ha. Kasi ba, alam naman niya yun eh. Yun, napalitan niya na eh. Anyway... Number 2, kasi ang fruit ng patience, napakaganda, precious. Ikaw mag-i-enjoy. Pag nakita mo, ito yung hirap ko dati. Matiga kayo ngayon, work from home kami ngayon eh. Pero dati, nag-aaral kami, yun nga. Maniwala kayo, pagod ako sa biyahe, hindi sa pag-aaral eh. Madali lang mag-aaral eh. Pero sabit ako nun. No? Araw-araw yun, na ginawa ng Panginoon. Sa totoo lang, kaya ako minsan sa inyo, topic naman. Bira ka. Tsaga-tsaga. Amen? Number 3. Tapusin natin to. Verse. Ba't wala akong verse? Dito yan, sa 8. Yan. Gutom na ba kayo? Gutom na ba kayo? Be patient! Pakibasa nyo. Ready, go. Be also patient. Establish your hearts. for the coming of the Lord draweth nigh. Okay, mamaya natin yung for the coming of the Lord. Pero sabi dito, establish your heart. So, again, ano yung establish? Pag establish po, kahit tinignan ko sa dictionary, isa sa mga unang definition lagi niyan, yung business agad eh. Kasi nga establishment. Sabi, hindi basta-basta magkaroon ng business na nakaupo ka na lang dyan. Uy, pera na naman ako. Basok ng pasok yan. Sino gusto ng ganon? Si Kenneth may sinasabi eh. So, sino gusto ng ganon? Naging tamad naman ako, Pastor. Bago mo naman magawa yun, ikaw muna maghihirap. Maniwala ka. Kaya kung maraming business na ano, maganda, marami rin nag-business na umiiyak. Kaya nga ako, ang hirap niyan. Okay, pero pag na-establish mo na yan, ako, ganyan ka na lang, kubra. Oo. So again, ha, huwag kayong mangarap ng yumaman lang. Pero, legit naman yan. Amen? Sa career mo, ganyan yan. Pag yung iba, maraming blessing, tuloy-tuloy yan. Kaya, number 3, be also patient, establish your hearts. So, bukod sa, again, nabanggit natin yung sa business, sa career, ganun din po yan. Pag ikaw ay nakatapos na at maayos at nakapasang, kailangang pasa kasi maayos ka talaga, naiintindihan mo ganyan-ganyan. Hindi na mahirap po pag andun ka na. Ngayon, ang problema doon sa mga yan, pag puro ganun na lang. Yan ang problema sa ganyan. Kaya ang hirap din isolvin yan. Anyway, kunin lang natin yung magandang part sa kanila, okay? Anong mangyayari sa mga doktor? Tapos ka ng matagal, pero after nun, check up ka na lang. Ching-ching! Ganun yan. Nariwala ka siya. Naalala ko tuloy yung, kasi nga, sino ba yung, Ayan, pag-pray natin si Ate Susan, ha, kasi ko yung cancer, eh. Naalala ko rin sarili, kasi may nakita rin ng bukol sa akin. Kaya may nagtanong sa akin, Pastor, ikaw, bukol mo, kasi naalala niya. Wala po. Namatay na. Hindi, meron daw talaga akong bukol sa liver, pero benign. Okay? So, wala lang. Mataba lang daw, mga taba. Nasabi yun, kasi yung, ba't ko nasabi yun? Si Ate Susan, mag-pray nyo, gumaling. Pero ano yung gusto kong sabihin? Yung mga doktor. Nung pumunta ako sa laking hospital, Medical City, yung doktor doon, dahil bumabati, nag-uunahan kami. Pero mo, alas 6 pa lang ganyan, nandun na ako. Para lang nakita ko si Doc. Ba't gano'n, Pastor? Tapos, ching-ching, ganyan lang. Pera yung mga doktor, bakit? Nagsikap muna sila. Amen? Gusto nyo gano'n? O gusto nyo, tandaan na kayo na malimos pa kayong kanina. Maging patient kayo. Amen? Amen. Patience do establish us. Okay, sabi lang, ba't ito, Pastor, establish your hearts? Kasi ganun po nag-umpisa yan. Amen? Mga young people, iba sa inyo po, jowa agad. Kaya nakikita ko na itong taong to, parang wala itong mangyayari dito. Nakakaawa yung ganun. Establish nyo yan, magkaroon kayong patience. Sinasabi ko naman sa inyo lagi, darating at darating kayo dyan eh. Ba't nyo kailangan mauna? At lalo na pag pati sa Facebook, inaano nyo yan. Anong gusto mong nangyayari? Ay, na-advertise mo na sarili mo, bata ka pa. Amen? May sabol ba? Wala. Meron. Salamat kung meron. Baguhin nyo na. Be patient. Darating yan. Ano na, papansin ka? Sana siguro, hindi ko na siya sana magkaroon ng may gusto. Eh, ganun din yun eh. Lalo yung iba, talagang sabi nga rin, mga nagmumurang kamati. Sorry, wala naman siguro dito yun. Pag tumatanda na yan, lalo na, yung mga divorce, yung mga ganyan, ano-ano. Eh, alam niyo ba ako, hindi na ako strict dati. Strict ako sa friends niya, hindi na eh. Kasi pati smasheran, di ba, alam mo na. Eh, kaya napansin ko yung mga nagmumurang kamati. Sorry, ha. Kaya pag-pray nyo, maayos ang asawa nyo, ha, mga ladies. Pag pinapag-pray yan, hindi kayo umabot sa ganung stage. Na halos ibenta nyo na yung sarili nyo kasi nga, wala eh. Buta tayo napunta doon. Patience. Nawala na naman ako. So, natapos na ako sa doktor. Be patient. Establish yung sarili nyo. Ganun din yung inyong career, yung character nyo. Amen? Sino sa palagay nyo, mga babae? Doon tayo eh. Sino sa palagay nyo? Anong kailangan nyong gawin, mga babae? Para gustuhin kayo ng lalaki. At patay na patay pa sa inyo. Oh, at maayos na lalaki. Anong kailangan nyong gawin? Pastor, landi po. Hindi. Na yung iba nakakachamba. Pero, nakachamba mo ba yan? Hindi. So, gawin mo, maging godly ka rin, maging patient ka. Yung knowledge, kaya inaaral mo yan. Basta, di, sabi mo nga, di magtatrabaho eh. Magtatrabaho ka sa bahay. At kung talagang wala, at least magtrabaho ka sa labas. Maging matalino ka, amen? Maging patient lang. Ngayong people, maghintay ka, maayos. Yan, dito ka sa church, dito ka magkakaroon ng knowledge about your love life ng maganda, maayos at legit. Hindi yung makipagbarkada nga ako sa mga, ano yun, nagtatawanan sila, tapos yung post nila ganyan. Wala akong alam dun eh, barkadahin ko kaya yun. Alokohan makukuha mo dun. Amen? Be patient, establish your heart. Kasi yan muna ang in-establish mo. Bago yung mga businessman na success, walang in-establish niya yan. Ito muna. Again, labas natin yung mga unbeliever. Ha? Kinukuha lang natin illustration sila katulad nun. Ang ginawa niya, yung mga, yung mga successful businessman sa lupa lang, ha? Ginusto nila pera. Yun yun, obviously. Pero sa atin, mas mataas sa standard natin. Amen? Yung business sa atin, yung pera sa atin, secondary yan. Ngayon, balik tayo sa ministry. Kasi ministry pag-usapan dito eh. Bakit kailangan maging patient? Kaya kung gusto maging matinong anak ng Diyos at tagapaglingkod ng Diyos, kailangan mo patience. Aral. Tiyaga. Makinig. Eh, pastor, ano magsalita? Ang gulo magsalita. Eh, patience din yan eh. Alam nyo ba yun? Si pastor ko, hindi na napakagaling nun. Si pastor Pato, makikilig. Eh, medyo okay yun. Kaso ganun din eh. Minsan, alam nyo, may mga... walang perfectong preacher. Alam nyo ba yun? Minsan yung, ginagalang daw ako, narinig ko yun mas, basta ginagalang yun. Pag pinakinggan mo, parang di naman. Pero kasi nga, meron din part sa inyo na kailangan magtiyaga kayo. Ganun po yun. Kaya ngayon, yung iba sa inyo, naiintindihan nyo na ako kasi nasanay na kayo sa akin kung paano ako magsalita, mag-illustrate, bigla may sisingit, ganyan. Kapag nasanay ka na, makukuha mo yan. Amen? Eh, pag hindi ka gatsaga, ayoko ng ganyan sa, gusto ko yung pare o kaya yung ano. Sino ba? Yung CCM, ang bagal magsalita eh. At ulit-ulit lang. Ayun ang gusto kong pakinggan, si Joel Austin. Lagi naangitin, hindi sumisigaw. Ang sarap naman sa church na yun. And God loves you! Amen! Puro ganun eh. Okay naman yun, kaso puro ganun. Ano, gusto yan? Wala kang patient. Gusto, ayaw mo ng mga malalalim na konsepto. So gusto mo, nag-church lang ako, gusto ko lang ma-feel good. Gusto ko lang feeling ko, ligtas ako. Feeling lang. Amen? Feeling ko, na-edify ako. Feeling lang. May party sa inyo na kailangan yung tiyagain. Amen? Pag-aaral, ganun din. Paghandaan nyo sa bahay nyo. Kung nag-aaral kayo, alam yung terms, alam nyo yung kwento. Pag binilisan ko lang yung kwento, nalala mo si Job. Amen? Oo, uwi na tayo. Naintindihan eh. Eh, ikaw, sino yung Job? Sino yun? Ayun ba si ano? Sino ba yun? Hindi mo kilala. So, yun muna tayo, amen? So, mamaya yung 2 points, pero haba-haba pa po ito, sigawan to. Ulitin ko, number 1, ba't kailangan tayo maging, ba't importante yung patience? Kasi yung wala nun, tapos ka, BBM ka. You can expect misery yan, yung mga yan. Natatawa ako sa ano nila ngayon, pinapalabas eh, inaasa nila yung mga Aquino eh. Parang 10 years from now, kayo naman yun. Oh, nakita niyo mga lahat ng presidente? Ganun sila eh, bandang huli, may kalaban din sila, yari din sila. Wala yung honor na supposedly meron yung mga past president. Salip na honor, kahihiyan. Gusto mo yun? So pag wala kang patience, na tama, again, pwede ka maging patience kasi sa pera, pero hindi ka patience sa spiritual, wala ka rin. So obviously ang context natin sa church, lahat, malawak ang scope natin eh. Amen? Amen? Amen. Parang ayun yun eh. Kaya dapat may patience tayo. Parang hindi tayo BBM. Number 2, dahil gusto natin makita yung precious fruit ng ating patience. At tulad na isang farmer, gusto niya talagang aani siya. Wow, ang dami kasi tsinaga ako yan eh. And the last. Number 3, patience established siya. Ibig sabihin talagang kung sa building, di yan mawayanig. Kung sa career, hindi ka malalaos. Okay? Kung sa love life, hindi ka iiwanan. Sa bandang huli, yung, yung mga babae, ang ganda ko dati, kaya naman patay na patay. Eh, ngayon, wala na yun. Paano yan? Diba? Kahit ano lang di mo, kunwari, hindi mo inaayos yung mga anak mo, hindi ka nga nag-anak, iba, ganun, isa lang. Hindi mo alam, yun ang mamahalin ka na asawa mo, pag marami ka anak, alam nyo ba yun? Kasi inalagaan, sinagaan mo yan, yung lalaki, alam nyo, gusto nyo, mahal niya, as anak niya, hindi mo inalagaan. Isa lang. Ang bata nyo pa, wala na kayong baby na makulit. Ay, masaya yan eh, sa malalaki, alam nyo ba yun? Wala kang patience, tapos ka. Kaya establish tayo ng patience. Okay, so mamaya, huwag kayo mawawala kasi doon yung finale. Amen? This time, nakailang oras ako? 57. Okay lang, mahina kasi yan eh. So, let's pray. Mamaya, tuloy po natin to. Let's pray. Panginoon, maraming salamat sa simple pero basic na aming sermon niya. Umaga, Panginoon, pag-aaral, I pray na magkaroon kami ng patience sa lahat ng bagay, Panginoon. Kung hindi, Panginoon, bigyan niyo po kami ng biyaya, Panginoon, para naman matutunan namin kung paano maging patient sa aming buhay, sa aming career, sa aming trabaho. Especially, Panginoon, sa aming ministry, Panginoon. Saan kami po about isa amin na kailangan namin magkaroon din ng skills, ng character na maayos, Panginoon, but bago po yung mga bagay na yan, bago nyo kami gamitin, Panginoon, isang bagay na kailangan ay patience, ano kami tinuturuan, atin-atin lang. So, pray, Panginoon, gamitin yung mga pinag-aaral na namin, Panginoon, tulungan yung bawat isa, magkaroon kami ng patience. Kailangan po, Lord, kayo rin magbas-bas, Panginoon, aming kakainin, masalamat sa may patience na nag-aanda, Panginoon, consistently na aming mga pangailangan. Kay malulati. In Jesus' name we pray. Amen.